Hello, shalom, shalom, shalom Israel. The first time in 4 years nandito ako naka-experience ng ng snow. Ang kapal. Ngayon ay February 17, 10:15 I think, or 10:20 in the evening. Tingnan niyo yung yung snowstorm dito sa Israel. At nag-i-enjoy ako. See? Ganyan yung marpiset namin. Yung balkon. Yung mga bulaklak. Wala na. Punong-puno na sila ng ng snow. Sa baba. Pag tinignan nyo sa baba, ang kapal na ng snow. Ayan. Ang saya. Ang tuwa. Nakakatuwa. Ayan. Experiencing the snow on my face. Ayan. Ganda. Ayan siya. Ayan. Yung mga tanim. Ayan, puro snow. Yung palibot, puro snow. Ayan. Ayan. Ayan yung palibot ko. Yung palibot namin. Ayan. Puro snow na. Yung mga dahon, puro snow. Ayan, tingnan nyo yung sa baba. Ang kapal na ng snow. Mga sasakyan. Ayan. Hanggang ngayon ay naulan pa rin ng snow. Ayan. Bulaklak na yung punong yan. Punong-puno na ng snow. Ayan. Ayan siya. Punong-puno. Hanggang sa baba. Papakita ko sa baba. Ayan. Ayan. Experiencing snow in Israel. After 4 years na nandito ako, ngayon ko lang naranasan to. At ngayon lang din nagkaganito na makapal yung snow. Ayan. Nakaka-excite, nakaka-enjoy. Yun siya. Pero kailangan mag-ingat kasi slippery. Madulas. Ayan. Ayan, ang kapal kasi. Ayan. Ayan. Ayan, hanggang ngayon naulan pa rin siya, which is nakaka-enjoy. Timing na gabi na kami natutulog ni Lola, kaya na-witness ko tong storm na to. Ayan.